Pak! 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 Winners! Sabog! Gusto niyo yon? Hi everyone! It's me, Lali. Ito na guys, diba? Last day ko dito sa Delray Beach. So, mamaya, pupunta ako sa Fort Lauderdale. 1 week ako doon. Magbablog kami ni Iguana Man. And then, marami rin akong activities doon. And then, after that, doon na ako fly to New York, guys. And eto na nga. So, since last day ko, naisip ko, bakit hindi ko kayo ipasyal ko kayo. Ang ganda-ganda, guys, nung boat tour nila sa river. So, yon, sasakay ako doon, ipapakita ko sa inyo, ipapasyal ko kayo. Kasi nga, ang dami kong friends, di ba, na taga New York, taga Jersey, ang lamig nga naman, taga Barcelona, ganun. So, malamig. Eh, dito sa Florida, grabe ang init. Alam nyo, guys, parang summer dito, parang Philippines. Ang weather dito, actually, baka nga mag-move ako dito sa Florida during the pandemic sa Delray Beach. Tapos, before tayo pumunta dun sa boat tour, 1:30 pa kasi yun, 10 o'clock pa lang. So, syempre, ang lola mo, samahan nyo muna ako, guys. Magbe-breakfast muna ako. Guys, isasama ko kayo sa isa sa mga favorite brunch restaurants ko dito sa Delray. Of course, ang name niya is Another Broken Egg. I'm waiting for my lift, guys. Pero, syempre, before sumakay ng lift, dapat may mask. So, samahan nyo ako, guys. Tara. Guys, eto na. Syempre, akala ko hindi siya to. Yung pala siya. Emma, stay. What's your name, baby? Emma. Emma. Stay. Emma, come here. So cute. I have a dog in New York. So yun guys, so ngayon nandito Another Broken Egg. I'd like to be here. This is my favorite brunch restaurant in Delray. So look how safe they are. Pwede kang umupo, walang mask. Pag pumunta ka sa CR, dun ka magmamask. And look at the menu. It's a touchless menu. They call it QR code. So, ang ginagawa nila guys, ganito. Ewan ko ha, kung ginagawa rin to sa Philippines yata, no? So, kahit saan sa New York may ganito. So, eto siya, yung barcode, QR code. Eto yung phone mo, igaganyan mo lang siya. And then, check mo yung sa camera, di ba? Tapos makikita mo dun sa taas, eto siya, oh. Ayan. Tapos, lalabas na dyan yung menu nila. Dyan ka mamimili sa phone mo. So, hindi mo kailangan humawak ng paper menu or laminated menu kasi ang dami nang humawak nun, guys, di ba? Pero ito, dito mo na lang siya titingnan. So, so give me 1 minute, guys. Tapos, pipili lang ako ng kakainin ko. Kasi syempre, kailangan lumapang ng lolo nyo before ako mag-boat tour. Kasi 2 hours na naman yon, guys. Pero, excited ako na ipakita sa inyo yon. So, yun. So, mamili muna ako. Babalik ako, guys. See you. Bye. Walang cheese. Ano ba yan? Yung jutongers ng lola mo. Kasi, day, hirap ako mag-bra kasi ang init dito, di ba? Eto na, ang init dito. Summer nga. Parang, winter, pero yung init niya parang Philippines. Siyempre, lola mo, hirap mag-bra. Ayoko talaga mag-bra kasi hindi ako makahinga. Nagbabra lang ako, guys. Pag naglalaro ako ng beach volleyball, di ba? Para may support pag lumulundag-lundag ang lola mo. Eh, ayoko mag-bra. Hindi ko naman alam na babakit ang jutongers ko kasi nga purple naman siya, may favorite color. Delray Beach. Aww! turista ang peg ng lola mo, di ba? Mag-comment nga kayo, guys. If you like this shirt, eto, itong suot ko na to. If you want this, I'll send to you guys. Just comment down below. Siyempre, lalabhan ko. Tsaka, sprayan ko ng perfume ko para naman kahit nasaan kayo ko. You guys can, feel that I'm with you. You feel like we're traveling together, right? So, it's amazing. So, ayun. So, wait ko lang yung order ko. Tapos, ayun, maghuhugas lang ako ng kamay. See you guys! Mwah!
maghapon ako mag-vlog ulit, dapat may energy, guys, 'di ba? Guys, shout out naman sa Over a Glass or Two family ko, kay Jessie Dane, kay J. Cas, kay Direct JV, tapos baby sister ko, si Jack Amor, meron rin siyang travel vlog. She's from Barcelona, si Hasmin na lang, shout out to her. Tapos, best friend ko, si Cecil, sa Barcelona. And then, shout out kay Christine Rivers, I miss you, let's play beach volleyball when I go back to New York, okay? Kay Miles, I missed you. And then, shout out, of course, sa isa-isa kong best friend, BFF, my niece, si Girly Busito. Guys, meron pa ba ako nakalimutan? Si Ate Pilar, shout out to sa'yo. Si Sheila, friend ko, yung my new subscriber from Philadelphia. Tapos, Michelle Murillo. Tapos, Jessa D. Fajardo. Si Jessa D is like my super best friend in the Philippines. Shout out to you, girl. And then, guys, eto na. May chichika nga ako sa inyo, guys. So, naisip ko, total naman, pandemic, tapos nawalan ako ng trabaho, tapos syempre matatagalan pa na makapagbukas ako ng bagong location for my electrolysis. So naisip ko na lang na mag full time ako na mag-vlog. Alam niyo, mag-travel. Tapos, wala pa naman akong kinikita, guys. Pero kung panonoorin ito, hindi nyo i-skip yung ad. Kahit siguro panoorin nyo naman yung ad, kahit mga 20 seconds lang, para naman mabayaran ako. Charot! Tapos share nyo yung videos ko, di ba? So guys, ang plano ko is, habang nasa travel ako, I'm gonna do a daily vlog, tapos pipilitin kong mag-daily upload. Diba? Super cool yun, super fun, diba guys? And then, mag-comment kayo kung ano pa mga gustong adventure na gusto nyo makita, ganon. About the iguana hunting, alam mo, may nag-comment, kasi nga parang nga siya sa Philippines, para siyang bayawak or monitor lizard. Sabi nung isang nag-comment, masarap po yan gataan. So, ayun, sabi ko sa kanya, pwede ka ba mag-leave ng recipe? Kasi para makita nyo rin, guys, na, kasi to be honest, iguana, don't judge me, guys, okay? Iguana is an invasive species in Florida. Hinuhukay nila yung mga ilalim ng tulay. Harap! Harap, grabe! So yummy! So guys, hinuhukay nila yung ilalim ng tulay. And then, so rumurok po. Kasi malalaki sila eh, mga 15 to 20 pounds. So ngayon, rumurok po guys, yung tulay. Kunwari may dadaan na malaking truck, pwede siyang gumuho. And also, sa gabi, kunwari tatawid sila, no? Iniiwasan ng mga nagdadrive sa possible na maaksidente yung mga drivers. Actually, may nangyari na. And then, also, kunwari malamig yung weather, hindi kasi sila magaling sa weather, sa malamig. So, nagpi-freeze sila. Pagka-freeze nila, nalalaglag nila na lang sila sa puno, sa kalsada. So, talagang it can cause accident. Ang problem is, ang bilis nilang dumami, guys, kasi isang mother is 50 eggs agad. Hindi raw siya native species dito sa Florida kasi parang dati raw pet siya, tapos masyadong lumaki na wala ng space, pinakawalan, dumami ng dumami, guys. So, sabi ng isang subscriber, sabi niya, masarap po yan gataan kasi sa atin parang bayawak daw siya, monitor lizard. Kasi to be honest, isang beses ko pa lang siya tinikman. Siguro mga 3 bits. Nasa vlog ko yan, guys. Kinuha niya yung jaw dito ng iguana, and then ginrill niya with bacon and pepper and salt. Hakam, lasa siyang pork kasi yung pure muscle. And then sabi ni iguana man, shout out to you iguana man, si Raj, sabi niya yung tail para daw siya sa crocodile kasing lasa raw siya ng thank you, this is so good. She's so nice to me, guys. She keeps on asking me, how are you? You're good. Ang bait niya, grabe. Tapos guys, eto na. So yun nga, sabi niya, yung tail daw, parang alligator, parang chicken din. So ngayon,
Sabi ko sa kanya, tara vlog tayo, huli tayo. Ako naman na magluluto this time. Iguana karage. Nakatikim na ba kayo ng chicken karage ng Japan? Deep fried breaded chicken. Ang sarap. So sabi ko sa kanya, sige ako ang magluluto this time. So yun, na-excite siya. And then, panoorin niyo yung isa kong vlog. Challenge niya ako, guys. Pinanghuli niya ako ng iguana wearing red stiletto. Ganun. Tapos, eto pa. So, mag-duck removal kami. Kasi marami rin bibe na pinakain naman nila. Yung mga halaman, lahat may bakod yung halaman. Ganun. Swerte ng mga tao rito, no? Pwede nila hulihin yung mga bibe. Tapos, wala silang babayaran. Kumbaga, sustainable living, ano? Mantalang yung iba ang mahal-mahal ng pagkain sa New York, ganyan. So yun naman, so pinapa-remove yung mga duck dun sa neighborhood niya kasi wild ducks yun eh. So walang may-ari. Pero kinakain lahat ng bulaklak, ng prutas, ng tanim nila. Ngayon, so hinuhuli namin sila. Nung nanghuli namin, nakakita kami ng itlog ng pato ng bibe. Siyempre excited. Ang iguana naman, hindi pa nakakatikim ng itlog ng pato. Kinuha namin, guys. Nilaga namin sa beach. Day! Balot na pala siya. Bibe na siya. May feather na siya, may beak na siya, balot na siya literally. So, itatapon dapat siya ni iguana man. Sabi ko, hoy! Sabi ko, balot yan sa amin, delicacy yan, tikman nyo, ganyan, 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 ganyan. So, na-challenge siya. Sige, sige, sige. Nangyari, si iguana man, kumain ng balot dahil panoorin nyo sa channel niya yun. Diyos ko, masuka-suka siya, maiyak-iyak pa siya. Kasi, gusto ko yung naganap dun sa vlog na yun kasi he showed his vulnerability na siyempre akala ng tao, ang dami niyang followers, di ba? Million yung ibang views ng vlog niya. So, siyempre akala ng ibang tao, hindi siya vulnerable. Akala ng tao, kakainin niya lahat kasi kumakain siya ng iguana, kumakain siya ng pato, ayaw niya actually ng pato, ng bibe, ayaw niya ng duck. Ayaw niya ng gamey, something ganyan. So, akala ng tao ganon, di ba? Pero ako, nakita ko yung vulnerable side niya, which is I appreciate him. Pinakita niya sa akin yun na hindi pala niya kayang kumain ng maliit na bibe, na patay, na nasa itlog, na balut, alam mo yun, fertilized egg, duck egg. So, na-appreciate ko sa kanya yun, guys, na, kahit pala siya iguana naman, meron din pala siyang hindi kayang kainin, alam niyo yun, na at ako yung nag-introduce sa kanya. So I feel so flattered na very thankful siya na, Lali, thank you, I conquered my fear. Actually, naririnig ko na tong balot na to, ganun. Pero hindi ko alam na hindi pa pala siya nakakakain, alam niyo yun, guys. So, ang nangyari is, very thankful siya sa akin. You're welcome, iguana man. You're welcome. Good job. Next time naman, try natin durian. That's so amazing. So guys, eto na. Maraming vlogs. Tapos, mag-comment kayo kung sino pa yung mga gusto nyo makakollaborate ko. Whether sa Philippines, sa Amerika. Up to you guys. Saan nyo gusto, diba? Para masaya, diba? Actually, sana mag-open na yung pandemic para ako makatravel din, diba? So, ngayon, so guys, kakain muna ako, tapos i-update ko kayo later kasi ang sarap ng food. Tapos sabihin ko sa inyo kung anong lasa niya. Pero, basta mag-comment kayo ha, yung mga tanong ko sa inyo kung ano pang gusto nyong puntahan ko, sinong gusto nyong makakolab ko, anong gusto kong kainin ko. Kasi masaya, kasi oo, pandemic, pero sa USA naman wala naman travel van. Van? Walang travel van? Walang travel ban.
So ngayon pwede magbiyahe, but of course pag nagbabiyahe ako, syempre naka-face shield ako, naka-mask, 'di ba? So, ayun, God is good. Today's gift, tomorrow is never a promise. Ano siya? Ubos? Grabe. Kasi gutom ang lola nyo. Ang sarap. Oh guys, naubos ko na siya. Kasi ang sarap nung ang sarap nung crawfish tail. Tapos medyo spicy siya. Tapos egg omelette. Of course, di ba, plant-based. Pero ewan ko ba, hindi ko rin maiwasan eh. Kasi ang dami rito na wala naman, hindi naman purong plant-based. May itlog talaga kasi nga breakfast. Yun ang nakasanayan nila rito, di ba? Pero super masarap siya guys. Tapos, ang bait ng server ko. Tapos yun, egg, green bell pepper, crawfish tail, omelette, tapos pan toast, whole wheat grains, something like that. It's so delicious guys. You guys should try it. And yeah, I'll definitely come back. Another broken egg. Masarap. See you later guys. So yun guys, katatapos lang ng breakfast. Ngayon, pupunta tayo sa Deck 84 kung nasaan yung station ng boat tour. Hinihintay ko yung hinihintay ko yung lift driver ko. Wait, siya na ata to guys. So samahan niya ako. Tara, let's go! Ito na siya guys. Ang lupit beyond the limit. New speed. Here we go. Samahan niyo ako guys. Hello, Lali. Hello, it's for Lali. No mess, no entry. So So, ayun na nga, ang galing. Epic fail, guys. Ay, tinan nyo, guys, so umaangat yung tulay. Nakita nyo? Aww. Cute. Malas mo, guys, pag tatawid ka ng tulay, tapos traffic, di ba? Ayan, oh, may boat. So, ang galing guys. Epic fail kasi ina-expect ko guys na ayun nga may boat tour. Wala pala guys. So, Wednesday to Sunday pala. Kasi naman kahapon hindi sinabi nung girl kaya bumalik ako. Ayan yung boat na dapat magbo-boat tour. Wala pala ng Monday. Ang galing. 'Di ba? Wala. So, ngayon pasyal-pasyal, magkaalaman kung anong gagawin. Guys, ang galing nito. Talaba ba yan? Comment nga kayo guys kung oysters yan. Eto. Ayan o. Ay, mga oysters nga sila guys. Ang dami. Grabe. Ang lupit. Ayun o. Dami oysters guys. Edible oysters kaya yan? Dapat guys, no? Nagdala ko ng shocker. Oyster shocker, guys.